welcome back sa akin channel uh, ngayon, ipapakita ko nga pala kung ano yung bumisita sa aming bahay ito nga pala mga ka-explorer yung isang bumisita sa aming bahay ayan, dito muna namin nilagay habang uh, kinakontak pa namin ang DENR kung mapapansin nyo, puro laruan diba pero wait and see tingnan nyo maigi kung ano ang bumisita sa amin na napakagandang ibon Base sa aking research, ito ay isang Scops Owl, endangered species ng mga owl dito sa Pilipinas. Ngayon, naghihintay po kami ng reply ng DENRs dito sa NCR para marescue itong bumisitang owl sa amin. So sa ngayon, mga ka-explorer, nilagay muna namin ito sa kwarto kasi... Hindi namin kasi alam kung anong klaseng pag-uugali meron ng awal. Hindi siya kasi katulad ng mga ordinaryong ibon lamang. Tapos, ayan, minahuli naman siyang yan, daga po yan, isang bubuit. Trinay muna namin kainin ng mm, hilaw na isda. Kasi hindi nga namin alam ko ano ipinapakain sa ganitong uri ng, ng, ng ibon. Eh, pagbukas naman ng kapatid ko dito sa kwarto, eh, may nakita naman siyang bubuit. Siguro yung nalikaw dito sa kwarto. Kasi itong kwarto, eh, tambakan nga lang naman kasi ng mga di ginagamit na gamit. di ba? Kung tama ko, ito ay scabs owl, ba? Diba? Yan. I-update ko kayo, guys, kung anong magiging sagot ni DNR dito. Yan, matapang to eh. Nung na-capture to nung aking kapatid, dito sa loob ng terrace, ayun, nanukak siya. Pero after that naman, naging cooperative naman siya. Ewan ko, para kasing alaga ito eh. I don't know. Pero kasi mahirap mahuli. At may fine kasi kapag inalagaan namin ito at kinip namin ito dito as a pet. Mahirap kasi endangered species nga eh siya base sa aking pagre research ha? Scops Owl, tama po pa, mga ka-explorer. Ayan. Hmm. Kailangan namin talaga itong isurrender at ibalik. Anyway, dahil hindi nga namin siya masyadong hinahawakan kasi nga matapang, dahil considered wild animal nga ito, hindi namin sure kung may tracker itong nakakabit sa kanyang katawan. GPS yan, mga ganon. Pero, kung may GPS nga ito o tracker na nakakabit sa kanyang katawan, eh, dapat may mag na sa amin pero wala. Walang pumupunta eh. Kagabi lang actually ito, napadpad sa aming bahay. Dumapong mismo sa aming grills, sa terrace. Ayan. Mukhang napakaamo pero matapang. Kaya atakot kaming hawakan siya. Kaya nag-improvise muna kami ng um, kulungan niya. Naglagay muna kami ng karton. Tapos, itong laundry basket nga. Tapos, sinagyan namin ng na pabigat. Mga laruan lang naman siya. Ayan. Tapos, naglagay muna kami ng inumin niya. Para hindi siya mauhaw. Ayan. Hoping kami na mag-reply ang DNR para makuha ito sa amin. Dahil hindi namin alam kung paano ito alagaan. Kasi pag nagkasakit to, anong gagawin namin? Papavet namin. ba? Diba? Kaya mas magandang isurrender. At dahil endangered species nga, para maparami pa nila ito at sila ang may kakayanan mag-alaga talaga nito. Ayan guys, mag-update kami kapag na ito sa amin ng DNR. At sana mag sa amin ang DNR para makuha na ito at malagaan. Update namin kayo, ha? Abangan!